Crush, anda ako sa hindi magtabang basta mainta ka lang aral daw. Para-paraan yan ka na. Ay, bago na naman. Hoy ni, magtabang ka muna dun sa Indo. Tabangan mo si mama mo magsap na, maglinig. Bako magpartabang-tabang kang iba. Crush, kung ma-self-love ka, ako na lang padangaton mo. Pwede man. Basta dahil maanggot si papa mo. Kalaban ako makita balak tanongin. May pag-asa ba ako, bakit di pa sagutin? Sabihin mo ano pa ba ang dapat kong Crush, kung ako sa imo, batao mo na ako, single man ako. wasted na naman ako. Hoy ni, tapos ka na kang module mo. Hoy, Crush, magsabi ka lang sa ako kung iniwan ka na para dalo-dalawin kita, parang iritan ka. Dahil gusto ko lang makas. Yiniritan ta ka pag naanggutan ka ni papa mo. Kaya aki panindo, kung ano-ano na crush-crush na kauragan ka mo dyan. Magkrasi ka mo. Handa akong mag-ugas sa Indo, mailing ka lang. Hugasan mo muna mga kinakananin mga plato dyan. Baka kadakol pa ka mong hugasan dyan, di ka pa naghuhugas. Uy! Hoy, Crush, handa akong gibuhon, gabos mo pasahok ka lang. Gibuhon mo muna, module mo. Module. Yo. Module sabi ni module. Crush, handa ako maglabas sa Indo, mag-ugas basta magkataid lang kita sa kwarto. Magturog. Hinihintay na kita. Ano? Di ka maturog, ha? Di ka makakalusot sa labang pag di ka nagturog, ha? Turog mo na ni. Taid ka uragan. Turog yu. Crush, handa akong magpupo sa imo, basta mapasagok ka lang. Na ako naman ang Magpupo ka na muna bago ka magpupo ng iba. Crush, handa akong gibuhon, gabos mo pasahok ka lang. Gibo ka na munang module ni. Yo, module ni.